Okay guys. Ito na ang pinaka hinihintayin yung video dahil matagal ko na rin ito napangako. Lagi ko binabanggit to dun sa pinaka last na video na kung nasaan ako. Alam ko na miss niyo yung mukha ko. So nagbabalik ako dahil napagalitan na rin ako ni Liza. Mag-room tour ako. Na lagi kong fineflex dun sa nakaraang video na if in case na hindi niyo pa napapanood. Plug agad. If in case na hindi niyo pa napapanood, nandyan yung sa iCard dito. Anyways, so yun, marami nang nabago dito sa room ko. So hopefully, mabigyan ko ng justice yung nagawa ko sa room. So, yeah. Tara! Let's start the tour. So, mag-uumpisa talaga tayo dito. Sa pagkapasok mo, una mong makikita itong wall of Jake and Liza namin. Paano ba ako magsisimula? Chat ng chat kasi si Liza eh. Okay, so ganito. So para tayo magsisimula guys. So, una kong sasabihin, ikukwento sa inyo. Itong mga nanditong kulay na to, itong dark navy blue na to, and yung gray, hindi talaga ito yung original color ng walls ko. So, wallpaper lang siya, nabili ko lang din siya Shopee. So, matrabaho din siya, pero feel ko mas madali siya pag compared sa paint. So yun, naglagay lang ako ng accent. Wow, accent. Hindi rin ako magaling sa color, so nagpatulong lang din ako kay Liza ko ng magandang i-accent dito na mga wallpaper. So yan, pili namin navy blue and gray. Dito tayo magsisimula. So sa wall na to, dito nilagay yung mga pictures namin ni Liza kasi nga, pag nakita niyo yung the rest of the room, wala talagang gaano Jake and Liza doon. Naglagay lang ako sa isang side, so para may picture lang kami. Tsaka dito siya sa may tapat ng dito kasi yung kama ko. Mamaya papakita ko sa inyo guys. So nandito yung ulo ko. Nandito ako, dito nakaulo. So, para pag titigil ako sa taas, makikita ko na yung mga picture namin. Magiging masaya na ako. Masayang panaginip. So, yan. Kung gusto nyo, ipakita ko sa inyo ng onti ng mas malapitan. So, ito yung tinatawag kong Liza wall. So, wall namin to. Puro kami naman to. So, sa dalawang dulo, may picture ko, tsaka picture niya. So, ito yung date namin nung August 2019. Nag-fancy dinner lang kami sa Niños Fusion Cuisine. So cool. Tapos ito, mga bumili rin ako ng mga Sintra board ng mga pictures namin. So meron kami ng college. Yung sa mga malalaki nandun yung mga college. Tapos yung mga maliliit, yun yung August namin na huling kita namin. Yan. So yan, gusto ko lang din ipakita guys. Pag tinignan nyo kasi sa taas, sa Shopee ko lang din yan nabili guys. White lang. Para lang siguro may contrast na konti. Pagkatapos ng side na to, so dito na tayo sa kabilang side. So meron dito is stockroom namin. So papuntang Narnia yan. So nakasara lang siya at the moment. So susunod naman natin itong part na to. So ito yung mga drawer ko. Drawer ba yun? Cabinet. Cabinet pala yun. So yan guys. So ito yung first layer natin. So pagkagaling dito, makikita mo naman yung mga drawer ko dito. So apat na layer siya. So, nakakategorize yan. Nakakategorize. So, ito. Yung sa una kong layer ng drawer ko, makikita nyo yung mga Gundam ko na hindi ko pa nabibuild. Not ashamed to admit, pero mga bootleg lang yan. So, pinagpa-practicean ko kasi yung nagpa-practice din ako para at least pag original na, tulad ng mga binibigay ni Liza. Shoutout nga pala si Liza. Pag original yung binigay niya, hindi masasayang yung ano. So, yan. Mga bootleg lang siya. Mura-mura lang din. Sa Shopee lang din siya binili. Yan, mga di ka pa siya nabubuo. Yan, so 16 siya at the moment. So ito naman, Lego din. So mahilig din ako magbuo ng Lego. Not ashamed to admit, pero yan, may mga bootleg din ako. Mga Avengers. Gusto ko na rin mabuo yan kasi ang angas sila pag nagdikit-dikit. So yan, meron din ako dito yung mga bootleg ng technique ng Lego. So technique talaga basta sa kanya. Basta gusto ko lang talaga kasi nung nagbubuo guys. Alam niyo yan. Masaya lang talaga. Fulfilling siya for me. So, dito sa may left side na to, so, my face in my life. My face sa buhay ko na nahilig ko talaga sa mga board games. Naging part din siya ng ano namin ni Liza. Part din siya ng mga weekend namin. Naglalaro kami ng board games. So, since malayo din kami,
talagang ako na lang yung gumagawa ng paraan para makapag-board game kami. Siyempre, mas mahirap siya kasi virtual. Pero yun, pag kuwari may mga bumibisitang friends, family, yan, kung kailangan ng board games, nandito yung mga board games ko. Sequence, Secret Hitler to, Codenames, Avalon yan, mga multiplayer yan, mga maliliit lang. Check nyo lang din, sa Shopee lang din yan guys. Murang-mura. Itong susunod na na layer, may time din sa buhay ko. Na nahilig naman ako sa mga stationery. Yan, kung ito. Yan, nahilig ako sa mga ganyan. Sobrang weird, weird face for me. Pero, yeah, yan, mga random stuff lang yan. Mga related sa stationery. Mga papel, ballpen, nandiyan lang siya sa lahat. Yan, dito naman sa last layer. So, yan, yung mga pinaka-random, na talaga yan, random things na. So, may mga wires, tapos may mga unbuilt ko na Gundam din. Gundam na padala ni Liza, mga real grade. So, ito, meron din akong mic dito. So, pag sakaling nagre-record kami ni Liza for our YouTube videos, so yan, ginagamit ko din yan. Yan, tapos, kung makikita nyo rin dito guys, hindi ko tinatapon yung mga instruction manual ko ng Gundam. Hindi ko alam kung bakit. Natutuwa lang ako, tinitinan sila. Yan. Tsaka para pag kumari na nahulog, mababalikan ko yung instruction manual. Alam ko kung paano siya ibalik. So yan guys, random lang. May spare keyboard din. So yan lang yung mga nasa taas ko. Yan. So, kung makita nyo, sa bottom nga nito, so nandito yung kama ko. So, solo bed lang naman. So, ito medyo open area and kinakpan ko lang kasi baka makita nyo yung papunta sa Narnia. Yan. So, solo bed lang. Yung bedsheet ko, binili ko lang din sa Shopee. Tsaka yung bed frame ko actually, binili ko rin sa Shopee. So, since tapos na rin tayo dito sa taas, so dito na tayo sa mga side. So, yung pinakauna nating makikita dito, regalo na ako sa akin nila sa nung college pa kami, 4th year ata, before graduation kit. Kitang-kita yung kung gaano pa ako medyo hindi pa lumulobo that time. So yan. And yung cool thing about it is, kung makikita nyo, mga pictures din siya. Iba-ibang pictures. Pag tinignan nyo siya ng malapitan, mga pictures namin siya. So yun, cool lang. Hindi ko lang siya napapa-frame. Pero papa-frame ko na rin siya soon. So ito, bintana talaga to. Yan, tapos parang tinibag yung area ng bintana para lang magka-space pa dito. So yan, naging share siya ng mga Lego ko. Yung majority din dito, nabili ko lang sa Shopee. Pero yung iba, bigay siya nila isa. Kasama siya doon sa pinadala niya last time. So yan, meron ako dito yung mga animals lang. Meron ako dito mga icons naman, mga movie icons sa Avengers, Mickey Mouse, ganyan. So may space pa ako dito kasi kung nakita nyo doon sa may taas, marami pa ako doon mga unbuilt na Lego na Avengers, ganyan. So i-build ko lang din yan para tabi-tabi na sila. Regalo talaga to nila isa para sa mga pamangkit ko. Pero kasi 2 years old lang sila. So hindi rin nila mabibuild to, baka kainin lang nila. So ako na lang nagbuo. Ako na lang nagbuo. So yun, nakakatuwa lang kasi may laman siyang manok. Wala lang. Mga little things lang. So gusto ko lang talaga ng bumubuo ng mga Lego, Gundam, kahit ano, basta binubuo, medyo natutuwa talaga ako. So yan, dito naman sa taas, ito yung mga Gundam na SD, so standard deform. So mga mini version siya ng Gundam. So may mga Gundam din ako dito sa kwarto. Nakakatuwa lang kasi yung mga iba dito, regalo sa akin ng mga cowork ko, ganyan. So move tayo dito na onti sa galing sa mga shelves ng Lego ko. So ito, nabili ko lang dito sa Shopee. So nandun yung sa previous naming video. Kukonect mo lang siya dito sa baba ng drawer nyo or kahit saan sa table para may additional storage lang kayo kasi medyo maliit lang talaga yung kwarto ko. Wala na akong space for cabinets, talagang drawer. So magagawa ka lang ng paraan para yung sa mga ibang mong gamit. So yung laman nito, mga kung ano na lang, mga pangkailisa yung mga nandito. So dito naman sa susunod, mga random stuff lang din. So meron ako dito panglinis ng sapatos, yung mga random stuff lang. Tapos dito sa the last two na na part, so may mic din ako. So yan. So dito naman sa last two, more on sa ko na siya, sa games ko na. May mga controllers ako na Nintendo Switch. So ito, padala din to ni Liza. So cool lang siya. Tapos may nabili rin ako sa sa mall ng mga controllers din, Bluetooth controllers for Nintendo Switch. Tapos lalagyanan ko ng mga bala ko sa Nintendo Switch. So yun. Kung medyo itabi lang natin tong yan, dito naman sa dulo, nakalagay dito naman yung mga consoles ko na mga dati pa talagang consoles. Kaya meron akong PSP dito, tingnan natin kung nag-on pa. Ayun, buhay pa siya. So, mahilig talaga ako sa games, yan. Tapos, meron akong Nintendo DS na Pokemon X and Y version, si Zygarde, tsaka si Yveltal. Nerd.
So ito namang mga bags na to, mga laman yan, mga charger ng PSP, charger ng Nintendo 3DS ko, XL. So yun, mga random stuff lang din. Okay, so dito naman yung side na iba ko pang additional toys. Toys talaga. So dito sa may left side naman, so yan, mga set sila na nabili dun sa Shopee. So meron tayo dyang Naruto, My Hero Academia, Slam Dunk. Cool, diba? Tapos meron tayong One Piece. Tapos My Hero Academia ulit. Tapos Avengers. Yan, very cool. Tapos sa One Piece ulit. One Piece din ulit. Pero mas chibi size siya. Chibi size. Yan. Slam Dunk ulit. Gundam naman. Yan. Tapos dito naman sa gitna nila. So meron na din ako inad dito na tatlong portrait ng anime. Para cool lang din. Tapos dito sa right side naman yung mga Lego naman. So una dito, Justice League. Nandiyan sila The Flash, Superman, Wonder Woman. You know, the usual stuff. Tapos Avengers, meron din dito. Hindi lang gano'ng kita yung iba. Tapos meron din ako dito Overwatch. To be honest, di talaga ako naglalaro ng Overwatch. Pero nakita ko lang kasi na may set sila doon. So binuo ko na rin sila. Tapos meron din dito, parang ganun din. Pero yung paa nila nakababa, tsaka may kamay sila talaga. So yan, merong One Piece, tapos merong Naruto. Tapos dito naman sa bottom side, meron din dito yung mga Dragon Ball Z naman. Ayan. Tapos sa pinakababa, mga Avengers na sobrang liliit na talaga nila. Sa taas naman itong dalawang shelves nito, meron din akong drawer dito sa taas. Drawer nga ba ito? Cabinet. Hindi ko na alam. So, mga toys din yung nakalagay dito actually. So, kung titignan nyo ng mas malapit, Lego toys lang din sila. So, ano siya, yung bootleg lang din. So, nakakatuwa lang din bumuo. So, sa kabilang side naman ito, nandito naman yung mga pang-hygiene ko. So, may pabango, may cotton buds, deodorant. So, yun. Meron din ako dito yung Ducati. So, nakakatuwa lang din to guys. Diba? Ducati. Wala lang. Cool lang. So, nandito na yung mga Gundam na matagal ko na talagang binubuo. Actually, mga 1 year and a half ko na rin siguro sa binubuo. Iba-iba. Wala lang. Ang fulfilling lang bumuo din talaga for me. So, yun. Share ko lang. Tapos dito naman sa taas, ito yung mga pinaka-OG ko na binuo talaga. Mga Zoids to. So, mga elementary pa ako nito. Bala ko rin bumuo in the near future ng mga Zoids. Meron ako dito ng robot na sobrang tagal na. Bata pa ata. Kaya hindi na gumagana yan. Tapos ito yung mga Gundams ko. Tapos meron din ito yung mga ano ko na, bricks na car. So yan, dito sa area na yan, mga toys lang din halos. Tapos, pag umusog naman tayo dito sa kabilang side na to, so onting kembot lang sa gilid. Ano siya, cabinet talaga siya guys. Ayan. Ayan, papunta lang din Narnia. Sobrang plain niya lang kasi. So, napagtripan ko lang na ilagay yung mga nabili ko rin na anime poster. For me, parang maayos naman yung kinalabasan. So, natuwa naman ako sa naging final result. So, iba-ibang anime yan. Majority naman, napanood ko na. So, may Attack on Titan, may Overlord, My Hero Academia, Hunter x Hunter, Demon Slayer, Naruto, ano to, Weather With You. So, kung makikita nyo, may mga sticky notes na nakadikit dyan. So, mga reminders ko lang yan to self. So, yan, kung gusto nyo makita, yan, mga damit lang. Ito na yung main event talaga guys. So yan, nag-change wardrobe na ako guys kasi sobrang basang-basa na nung current kong damit. So ito guys, so ito na yung pinaka main area ko talaga. So ito yung pag nakapatay pa sila lahat. Buksan na natin. So ayan. Yan na yung itsura pag nakabukas na lahat. So, yan. Hindi naman ako sobrang proud na proud. Pero proud naman ako sa nagawa ko dito sa setup ko. Maayos naman siya, hopefully. So, ayan guys. So, ito na yung final. Hindi talaga kaya sa isang shot. So, ito yung pinaka main area ko. So, mabilis na run through lang. Run through. Dito sa area na to, work area ko to. So ayan. So meron ako dito yung clock ko. Tapos meron ako dito yung mouse. So nakatago lang din sa baba yung ibang yung cable. So cable management lang. So nasa baba yung cable niya para di ganong kita. So meron ako mousepad din dito. So free siya nung bumili ako sa Zeus. Online shop sa Shopee.
Yan, so mga tech and gadgets yung nandun. So mura lang naman, so goods naman. So yan, meron ako free na mousepad. Pero meron talaga ako yung pinaka mousepad ko dito. Yan, Naruto siya. So yun, cool lang. So yan, meron akong mousepad, yung mouse ko, yung wire nasa baba. So meron din ako ditong cellphone stand. So para kung sakaling kailangan ko na nakikinig ako or nanonood ako, yan, so nakalagay lang din siya dyan. So ito yung work laptop ko naman. So hindi na ako masyado mag-disclose dyan. Work laptop ko, so may nakakonect ako na mouse and keyboards. Kasi syempre, mas mapapadali din pag kuwari may keyboard ka rin tsaka mouse. Yan. So yan, so meron din ako dito yung AirPods ko. Dito nalagay yung AirPods. Yan. Tapos yung sa iWatch ko din nandito. So nakakonect siya dito. So yan yung main work area ko. So meron din ako dito ng table. So nakalagay dyan yung may nakalagay ako dyan notebook and ballpen para kung sakaling may mga kailangan i-jot down notes. Syempre, di mawawala yung alcohol. Yan, kailangan talaga natin yan. Kung makita nyo rin dito, so naglagay dito ng mga anime posters ko na naka-frame. So yan, share ko lang. Tapos ito, meron ako dito na para extension. So mga wires sa USB na extension, dyan siya nakalagay. Para makatipid din ng space sa CPU kasi limited lang din yung mga USB slots nila. So yan, bumili ako ng ganito. Tsaka para nakakontrol ko yung mga gusto ko lang na i-on and i-off na power. So ito yung CPU ko. So hindi ko na ganang ma-disclose yung mga information ng CPU ko kasi hindi talaga ako techie guy. Nagpa-help lang din ako sa kaibigan ko. Shoutout nga pala kay Ray Kaloyski. Nagpatulong lang din ako doon sa friend ko, ka-squad ko sa ML na magpabuo lang din ng ng mga parts. Yan, nakakatuwa naman kasi ang cool lang din ng itsura niya, 'di ba? Umiilaw-ilaw siya, yung fans niya. Wala, interesting na siya for me na hindi naman sobrang techy. Tapos, dito naman sa taas, dito ko nilagay yung Porsche ko na binuo, na regalo din ni Liza. Lego siya na Porsche. Ang laki niya actually, yung scale niya masyado siyang malaki. So, halos isang buong araw ko rin siyang binuo. Pero worth it naman kasi ang dami niyang movable parts. Meron siya yung hood. Yan, nabubuksan yung hood. Yung pinto, nabubuksan din. Wala lang. Interesting lang talaga magbuo para sa akin guys. So yun, parang hobby na lang siya. So yan, dito naman sa PC ko. Yan, 24-inch monitor. Yan, kasama din siya. Bale set na ito, yung PC, yung parts ng PC. Ay, CPU, I mean, technical stuff ng CPU, monitor, keyboard. May 24-inch tayo para pag kuwari, papanoorin ko sila isa. Pag nag-upload siya ng YouTube video, yan, malaki. Ayan, so i-minimize lang natin yan. Yan, tapos meron din ako dito yung speaker. So ito, pag nakita nyo, yan, umiilaw din siya, cool lang. So naka-connect lang din siya dyan. Tapos ito, meron din ako nabuo na Lego na bride and groom. So para ano lang, inspiration in the near future. Malay natin guys, diba? Yan, tapos meron ako naman yung mouse and keyboard. From Zeus.ph lang din siya. So mura lang siya, wala lang, nakukulan lang ako sa RGB since RGB na rin yung sa CPU ko. So parang ang cool lang na naka-RGB lang din yung keyboard ko at mouse. Yan. So dito naman meron din akong desk mat. Hindi ko alam kung talaga ako ng tag dito. Malaki siyang mousepad. So isa siyang buong ganyan. Naka-LED lang din siya. So dito na papasok yung purpose ito. So minsan hindi mo naman talaga kailangan na umiilaw-ilaw pa yan. So isang press lang dito. Yan. Mapakontrol mo lang din siya. So pag gusto mo na talagang mag-LED, yan, pipilitin mo lang siya dito. Ayan. Yan. So, tapos meron naman ako dito. Meron din ako dito maliit na cellphone stand. Pero ang nakalagay sa akin is yung PS Vita ko. So, kasi siya yung pinaka-recently kong ginagamit na handheld. Moving tayo sa onti pa sa left. So, ito yung Gundam MG Barbatos na regalo rin ni Liza. So, yan. Siya yung pinakamalaki kong Gundam. So, siya talaga yun na dito sa... Siya yung may karangalang makastay dito sa desk ko. So, cool lang siya. Compared sa mga Gundam ko kanina, siguro mga ganito lang kalaki yung Gundam na high grade. Yan. Tapos meron ako dito yung controller ng Nintendo Switch. Yan. Tapos, yung Nintendo Switch ko na nakadock na siya dyan. Chilling lang siya dyan. Tapos, meron din ako ditong gaming headset. Yan. Umiilaw lang din siya. Parang ang interesting lang kasi guys pag nakikita lang na umiilaw. Alam ko hindi naman siya sobrang high-tech compared to sa mga gaming headsets talaga. Pero wala, pag nakikita mo lang siya umiilaw dyan, parang ang fancy lang ng ano niya itsura. Yan, meron din ng headset stand dyan. Tapos nandito yung dalawa kong remote. So ito, remote ko nung sa background ko. So pag binuksan natin yan, yan, para meron lang din tayong background na blue light, ganyan. Tapos, ito naman yung TV ko, 32-inch TV din yan. So nakakonect yung Nintendo Switch yan, medyo nakikita yung ilaw dito.
Yan, so para pag kunwari gusto natin panoorin yung video natin dito, pwede ko siyang panoorin dito sa, yan, diba? Pwede ko siyang mapanood na sa mas malaking screen. Yan, so nandito rin sa kabila sa gilid naman, meron din akong mga anime poster din na naka-frame. Yan, sa pinakataas naman guys, so meron ako ditong DIY lang din na hexagon na parang storage something. So dyan nakalagay talaga yung pinaka, na-amaze talaga ako na toy. So Lego siya and Gundam combined. So Gundam siya nagawa sa Lego. So yan, kaya sila talaga yun na dyan sa may highlight ko. Kasi ang galing lang nung integration na napagsama nila yung dalawang ideas. So ayun, yun na yung lahat-lahat ng ano natin dito. Ito na yung pinakalahat ng desktop area ko. Yan. Yun lang guys. So yun guys, yun na yung lahat ng room ko. Buong room tour. Sana na-tour ko talaga ng maayos. Feel ko ang gulo-gulo ng thoughts ko. Pero hopefully maayos naman yung pagkakakuha ng bawat side. If you enjoyed the video, don't forget to press the like button. Don't forget to subscribe, share to your friends. Kung may gusto pa kayong ideas na pwede kong implement sa room, may mga blank spaces pa, I would be glad to hear all your opinions. And sorry kung medyo matagal na to, sobrang tagal ng overdue ng video na to. Sobrang dami lang talagang dinadagdag lagi sa room ko. Kaya di ako makapag-shoot talaga ng one day talaga na sobrang legit na mas-shoot ko siya. So yun, sorry guys kung medyo matagal ako nawala. Joke lang. Alam ko medyo na-miss nyo rin ako. Joke. Thank you guys for watching. This is Jake from the Liza and Jake channel. Sending love and light your way from Manila to Chicago. Happy New Year, guys. Happy New Year. Thanks for watching, guys. Bye.